Welcome back to the channel. Ang assembly video natin ngayon ay ang IKEA Niden bed frame. Ang size nito ay full size o double. Before we get started, don't forget to hit subscribe dahil may mga upcoming assembly videos pa ako just in time sa opening ng IKEA Manila. Ang bed frame na ito ay made out of solid pine wood. Kung napansin nyo na maliit ang box nitong bed frame, iyan ay dahil hindi kasama ang mattress o yung mattress support o tinatawag nilang bed slats. Bali, binibili yun separately. So ang unang i-assemble natin ay itong top rail ng headboard. Bali, 2 piraso na kahoy ito na kailangan nating pagdikit. Madaling mahanap itong dalawa na ito dahil ito lang ang mga pinakamahabang kahoy na hindi pa pinagdikit. Kailangan natin ng 2 na maigsi na dowel. I-match yung dowel sa hindi tagos na butas doon sa pangalawang kahoy. Next, kailangan natin itong maigsi na hex head wood screw saka itong Allen wrench. Ngayon, kailangan pa natin ng 2 mahaba na kahoy, yung dati ng pinagdikit. Hanapin yung pantay ang magkabilang dulo niya. Next, kailangan din natin ng 10 na dowel. Ito yung mas malaking dowel. At ilagay ito sa dulo ng 3 pirasong kahoy na ito. Ngayon, kailangan natin ng 8 na dowel. This time, ito naman yung maigsi na dowel. At saka 4 na maigsi na kahoy. Bali, ito yung mga legs ng headboard saka footboard. I-posisyon na ganito ang itsura itong 4 na kahoy na ito. Ngayon, ilagay na yung dowel. Tigda 2 sa isang piraso ng kahoy. Kailangan naman natin yung 4 na pinakamaigsing kahoy at saka 4 din na maigsing hex head na screw. Ngayon, i-attach yung 4 na piraso na yan sa lower part ng legs ng headboard saka footboard. Tapos i-screw. So bali, ganito ang itsura ng legs kapag tapos nang na-assemble. Ngayon, i-assemble na natin yung headboard saka footboard. Kailangan natin ng 12 na mahabang wood screw saka yung malaking Allen wrench. Ngayon, kunin na yung 3 kahoy na linagyan natin ng dowel sa may dulo at ilagay na sa posisyon dito sa may headboard saka sa may footboard. So tip lang sa pag-assemble ng headboard saka footboard na ito. So bali, yung top rail ng headboard, siguraduhin lang na kapag naka-plaster na ganito, hindi nakikita yung screw. Kung yung may naka-expose na screw ang nakaharap pataas, baliktarin mo itong kahoy para yung malinis na side ang nakikita mo. Dito naman sa bottom rail ng headboard, yung may naka-expose na staples, yun naman ang nakaharap pataas. Ganon din sa may footboard. Finally, ilagay yung 4 na malaking dowel dito sa may legs ng headboard saka footboard. Ikabit naman natin ngayon yung side rail saka yung center support ng bed frame. Kailangan natin ng 2 na pinakamahabang machine screw saka 2 nuts. Ngayon, kunin natin yung 3 natitirang pinakamahabang kahoy. So yun yung para sa left side, sa center support, saka sa right side. Itabi ko muna itong footboard at saka ipatayo ko na yung headboard. Kapag nakabit na yung left rail, ilagay yung nut dun sa may butas. Itong nut na ito, meron itong linya. Bali, ipa-horizontal lang yung linya para mag-match dun sa papasukan ng tornilyo.
At ganoon din ang gawin sa may opposite side ng bed. Dito naman sa center support, ilagay naman yung apat na metal dowel o metal sleeve. Tigda dalawa sa dulo. Tapos kailangan din ng dalawa na medyo mas maigsi na machine screw. Saka dalawa din na nuts. Ngayon ihulog na yung dalawang nuts dito sa may butas. At i-align yung direction ng linya dun sa may nut na nakatutok dun sa may metal dowel. Meron din itong dalawang butas dito sa may edge na magkatabi. Ipaharap lang yan pataas. Screw. Okay. Ngayon ikabit na natin yung left rail, center support, saka right rail dun sa may headboard. Ikakabit naman na natin sa may footboard. Dito sa side na ito, kailangan natin ng pinakamahabang machine screw, saka isang nut. Dito naman sa gitna, kailangan natin ng dalawa na mas maigsing machine screw, dalawang metal sleeve, saka dalawang nuts. Tapos dito naman, isang pinakamahabang screw, saka isang nut. Malapit nang matapos itong bed. So, next kailangan natin ng apat na maigsi na screw, additional fastener na ilalagay dito sa may corner ng bed. So, bali itong dalawang manipis na kahoy na lang ang natitira na ilalagay sa bed. Bali itong apat na metal bracket na ito, ikakabit dyan sa may dulo ng dalawang manipis na kahoy na ito. So bali ang kailangan nating screw dito ay yung round head na wood screw. Kapag ikabit naman na sa may side rails ng bed, gamitin naman yung flat head na screw. Okay, ngayon ilagay na natin itong 8 na natitirang dowel dito sa may remaining na butas. Ang purpose nito ay para hindi gagalaw yung bed slats kapag ipapatong dito sa my bed frame. So ito na yung mattress support. Binibili ito separately, hindi ito kasama sa presyo ng bed frame. Okay, so nailipat na natin ito sa isang kwarto. Ngayon ilagay na natin yung mattress support. So, ito yung binili namin na mattress para sa bed. Okay, as usual, man-roll nila yung spring mattress. Okay, so ito na yung final result ng assembly, saka yung paglagay ng mattress. Thank you for watching. Please like, comment, share, and subscribe.